mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SPM Mayom-yom yaagaw na Huwebes Pangasinan Dagupan Wadyalaso Saray Balitan Matwa SBM sa kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM saray Balitan Matwa ya ipasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakaning. Kantabay team at the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal, at si Engineer Jail Franz Kayabyab. Agaw natan na Huwebes sa tatin tanagagik pet sa 25 la at bulan na Hunyo taon 2026. Manal-alwartini at tatin tanagagik tani say warning na pag-asa. 13 yugyug so alik na at bulinaw at say pampapaga na tatong tanagagik nagpaparamdam kaya si Manila Trench. Wag naman maksilta na tatong tanagagik anto kaya tagapan tayo na dasal. Pero dyan sayan bagta tatong tanagagik at sayan kabuwasan na agaw na Biyernes at manasultay kakabatan at sa kaya datin general na Philippine National Police no antura tay marakap ya singa measures, safety measures and preventive measures tapi naglan na ulit iraramay agawa ya singa sama agawan shooting incident at Tacloban City. Ya makapaerman ya tuloy ta puro kalangwaran so involved talura inatay
pigari asugatan, say mismon perpetrators, kalangwaran mo. To 14 to 15 years old at atin tanagagik. Natan wala man so gangan na sa PNP ay mas pinahalutan da so sa school safety at saya so implementadan Oplan BES o sa may tatawagan school-based program Bisita Eskwela to prevent violence and instill positive values among the youth. Although wala rin sektor yata ating tanagagik that they are not in tawag to ay agira pabor in favor of this campaign kasi sabi nila the school should be free zone. Free zone pero nangnangan nyo ba free zone pero sa kwantelante no walay presence na police at sa school premises that would deter the possible occurrence of any criminal activities. Agaunta na tatin tanagagik. So wadya, mangitarad si katayo na sa tay views to matatatin tanagagik. Kasi bergi, expertise to yata tatin tanagagik and he even went to the Federal Bureau of Investigation for that matter para mas ma-enhance yung knowledge niya on how to further perform their duties as members of the Philippine National Police kasi sa motto da atatong tanagag is to serve and to protect. Agontan. Kaya na ipakabat ko pa sa classmate ko atatong tanagagik and I'm very proud of him as my classmate kasi he became our general in our batch atatong tanagagik si General Harris Fama na Philippine National Police. Classmate, good morning. Before anything else, your pagbati sa mga constituents natin, sa mga kasama po natin, sa mga paborito po natin na nanonood at nakaantabay po ngayon. Oh, thank you, batchmate Joseph. First, of course, I would like to greet our batch sa Luzon Colleges. Yeah. Ngayon ay University of Luzon na successively for the past few years at paninignan kami. Tapan at least to reminiscence the past panaraw tayo at pinabli tayo ng University of Luzon. Yes. Thank you Joseph unsay panimbita. Diyan siya kasi nan aron lang ko tan abalita ang may agawan paltugan tan saksakan. I cannot help myself kailangan gabay ko mong salita. Kasi Joseph naging say masteral tan doctoral thesis ko at diskulaan at campus security. Oh, okay. Katon nanangnang ko kasi aman so legacy natilak ko at Philippine National Police which I did. At the same time create ko tan craft ko tan follow up ko tan approve may sakay project PNP which is called PNP Oplan Bisita Eskwela Strong. O kaya Oplan BES. That was when I was the provincial director of Camarines Norte. So i-extend ko labat Joseph. Yes, go ahead. Yeah, ayan project kasi in partnership with the schools and the community. Okay. So bakit Oplan BES? May BES kasi wala gabay ito ni Bagama na may Bisita Eskwela Strong. Okay. Wala may Brigada Eskwela tayo, di ba? Yes. Which is normally gagawin tan no opening niya klase labat. But Bisita Eskwela Strong is a continuous visitation of the PNP within the elementary and public schools at sa kaya baloy o syudad. So walay gabay ito baga may strong batchmate Joseph. Say gabay ito baga may strong at smart. Okay. Talented, responsible, obedience, nice, and ay may paborito kaya may sampot, may letter G. May God-fearing. Okay. So, Oplan Bisita Eskwela Strong. Okay. Which is the main topic o ganggan Philippine National Police para pambisita at eskwelaan, private or public. Ginawa niya at Camarines Norte. Which I have 18 o 16 municipalities. So say Pandawan saya walay schedule municipal police station umbisita
alawang bisita, bisita. Bisita. Okay. Bisita yung diskulaan, Aha. mga kinira, mga 5 o 7, Mm-mm. akayo ng pormira, unatin irad flag racing. Mm-mm. Unatin irad flag racing, milaran mga isyo niya lupang hinirang, tan milaran may exercise. So sa intention to yadya, Bats Joseph, Mm. na nung ya estudyante natan, Okay. tan teachers and parents, ya sa PNP at umpapasyar. Mhm. At the same time, no wala ni oras, insan saglit mo na ba ya, mga 7 to 15 minutes, mansalita ra at classroom, ya about good manners and right conduct. Yung may GMRC konto. Kasi antam, bats, agtayo na lingwanan na elementarya tayo. At ay GMRC, importante si katayo. Mm-mm. Ng saman. Yes, yes. May pansalitay po, upo, Mm. pansamay panmano, Mm. kailangan agan kalman. So aman so sa kaya topic ya ibabagami. Mm-mm. Yes. Minsan sa kini may ibabagamin may anti-criminality campaign. Okay. Ya at least ibabagami ra may illegal drugs, may no panonton na decipher na anto may illegal drugs, Mm-mm. tan may latest ya dahilan na kinagawa may paltugan, Bats Joseph, may bullying. Bullying. Okay. Oo. Mm-mm. Sakitan niya talagang ever since atanla. Alwala ba dyan Pilipinas, Bats Joseph? Hanggang aron niya countries untan so Problema. maksilya problema Problema daw, na okay. identify. Oo. No akinat wala ra unyarang krimen ya nagagawa at eskwelaan. Mm-mm. Pero classmate, sa may pangkulawan tayo balat, paano tun makakapuslit iraraya so ugugaw ya makaawit na saratan niya firearms inside the school premises. Ito kasi so may walay lapses on the security and what should be done to prevent things happening again in the future. Bats Joseph, amaya dahilan eh. Mm. So isa sakay-sakayan tayo ha. Okay. Unaan, may lapses ya security plan at sa kaya campus. Yeah. No, ang gapin na nung ya estudyante, ya security measures. Mm. Una-una, watalara may gwardiya, inspection, wala tanirara may CCTVs, may weekly o constantly impormasyon ya ag kayo mga ya bawal ya gamit o diskulaan. Mm-mm. Iraratan kasi niya rin nagawatan mga first few months ya school. Okay. Pero after 3 months, lapses la eh. Lapses laman, niya rin after 3 months, ay, libre la. Mm. So, mga witak la, kwan. Mm. Aron lang ko, tadabantayan ko, gyad kyan, dagupan, wala may, antam may knuckle, metal knuckle. Yes. Tansay kutsilyo. Kutsilyo. Awiton da. Mm. So, atang kumon, wala may oplan bisita eskwela strong, Mm. ya PNP, at niya rin na-prevent. Okay. Kasi umpayol talang wala Bats Joseph at sa Maikian, bisita eskwela strong. Ano mo iaagaw-agaw kasi ang tatayo say capability o say number of PNP at buong Pilipinas at naabot labat iya kontano nang saman si kami 140,000 eh. Aha. Pero there are thousands of schools. So say may plan bisita eskwela strong kinya either weekly or bi-weekly. Yes. Depende sa may scheduling ya chief of police. Mm-mm. So watan may naninungdan parati may police presence. Mm-mm. Walag kanunutan daraya ugugawa ya estudyante. Ya watan lang warara may pupulis. Pero jad nung ya maestra tan parents o watan guardian sa say comment dat parati tan mong labat wajara ay pupulis. Mm. Agmi napigilan irarama aron miya totoo ya wadya lang ulay pupulis gagawin da lang ulan na campus dararayay ken pupulis pero pilihan tayo anto may gabay tayo bilang ateng tan parents ateng parents tan teachers Yes. amay walay nagawan makapoy o amay anggapoy nagawa diba Okay. siyempre wadya tayo sa amay anggapoy nagawa Mm-mm. so natan amay lay nupagya security measures atay CCTV atay metal detector Mm. pero dyan siya
agmat kumun panay niyari mo may tatawagan dan random. Random. Okay. Random. Alon sa may agu-agu. May surprise. Surprise. Aha. Alwala bat at gate. Mm. Alwala bat at crowd. Kundi no minsan no niyari isan na tuluyan da agda kumun babatikusan ang gano may sampul labat ang gadjad mismong kwarto. Mhm. Kasi nung man abantayan ko may agawad Leyte. Mm. Alwan Leyte may Cavite. Cavite. May BA. Imagine may ugaw ya 14 years old da. Yes. Limob labat kwarto insan nang saksak lang tampol. Yes. For information, Bats Joseph, apututan ya si NBI, dating NBI Regional Director Rick Garcia mo. Oh, may suspect? Oh. Oh. Andi, may victim. Ay, may victim. May victim. Mismo. Oh. Kwanto siya anong ko may posto, may posto. Oo. Ya kwanto na attorney kaskasya mo iyay ako nupag yan ipaway yay picture pero kaskasya mo iyay apok iya sinaksak ya kaklase da with no apparent reason isan amay-amay ra and then later na tangkura ya wala inati manaya. Oh, katon that's very unfortunate. Imagine sa kaya laki sa kaya lulo ya say apum at ang gapoy kalaban-laban to sinaksak ay agaw nakisusatan ay, di ba? Yes. So irarayan kyan na may kipapasan, aga kumong na nagawa. Tawalay napagmagya kyan measure siya nagawa. At atalante, kailangan niya teamwork saya kyan security measures. Isa na may nira, isan kasumpal to may saksakan after few days, may paltugan. Yes. Wow, kuwang ko, medyo makapoy ya katunanti aman la may panahon niya anong nang ko may Facebook messenger mo Bats, pasensya la pero in text ta ka sa rama Yes, rom. on. Katuman lang so concerned ko mat classmate general jad karakol na sa estudyante jad karakol na sa eskwelaan kasi ako mat natalusan niya policy na sa DepEd akin na may tatawagan dan free zone that parang despise the presence of uniformed personnel. Although some members of the organization of the department amenable naman sila na yung presence mismo ng mga uniform personnel malaking bagay to deter yung occurrence sa mga criminal activities, lalong-lalo na to discourage sa mga bata na kasi may mga ganggang pa yan sa loob ng eskwelahan. Correct. Oo. So in your experience, General, ano kaya yung mga magaganda pang mga preventive measures na pwedeng i-adapt ng mga eskwelahan natin para hindi na mangyari yung mga ganito? Although, sabi nga nila, the last shooting incident na nangyari happened in 2022, nalilingod, dyan Metro Manila. But even then, kahit na ganun kahaba yung incidents, the same, may karahasan pa rin na nangyari sa loob ng eskwelahan. But Joseph, say pakadisir ko dapat walay continuity sa may project. Kasi continuous ta niya nananang ang gano randomly inspection still kagkat utak darara may estudyante ya agtayo niya rin manggaway kalukuhan ta babantayan ta tayo. Sa kayo ni anong nang ko dapat walay parating orientation of teachers tansarara may barangay tanods barangay officials. Okay. Kasi isan alwala ba iya orientation dapat continuous matan. Alwala ba iya pigaran taon kasumpal to may pigaran taon at ang pula. So may continuity project kasi best practices siya Yeah. Nung ginawag Joseph may Oplan Best at Camarines Norte, tatawagan mo yung PNP emerging best practice. Okay. So ibig sabihin agni nagagawad arumya balay o probinsya pero gagawin nila sa kaya probinsya. So nun limak lamula after Camarines Norte nasa na as provincial director ya Negros Oriental. Inawit ko lamat manya project. In-apply ko lamat. So say feedback barakop katunan nasa na Manila ut Camp Crame inadapt ko ya as a nationwide project. Okay. So that was 2017, Bas Joseph. So 2017
ang ganatan 2026 abayag laman. So wala ra siguro na babalitan tayo makapoy agawa, pero I think the PNP is already answering this question dahil sa may PNP Oplan Best. Kumon, niyarin walay kakulangan tula may memorandum circular, niyarin i-revise da. Insan wala may gagawang kasi PNP may monthly report. Okay. Ya dapat compliant so police station na saya. Dapat say regional director compliant na tapan aluan laba ya ningas kugun. Aluan laba ya for the purpose of accomplishment mangitor iray numero ya unya agawan mi pero dapat religiously ya gagawin da. So ulitan ko lalamat may orientation of the teachers and other group like the barangay tanods pati NGO, pati non-government organization unto nang iraraya. I'm sure sa PTA, Parents Teachers Association at sa tanya barangay o syudad at very active ra. I'm sure mo lalamot ya agiram agdagabay walay nagawad sa raray anak da. I like the word orientation, the classmate, kasi ang mga bata kasi ngayon exposed sila sa mga modern gadgets at lahat ng bagay sa internet napapanood nila. At sabi nga nung sa investigation na impluwensyahan nung karahasan yung bata, so at the back of his mind yun na rin ang parang nag-impluwensya sa kanya na gumawa ng mga ganung karumal-dumal na krimen sa mga kapwa niya bata. So ano kaya magandang i-address din natin classmate sa ganyang bagay? Classmate, i-share ko labat may naging lecture tan course mi at the Asian Institute of Management. Okay. Kasi ayaso naningneng kun sagot o answer. At may tatawagan min Sapadapa Doctrine. Sapadapa Doctrine. Okay. So may Sapadapa Doctrine at walay apatiran question to ya. Okay. Which is number 1, what is going on? Ano ba nangyayari? And then number 2 question is, what is the issue? Antoy particular ya nagagawa ya dapat i-address. Number 3 question is, what need to be done? Okay. Antoy gawaan. Wala tay plan A, walay concrete plan ng mayor, walay concrete plan ng principal, walay concrete plan ng barangay captain. Isa na may number 4, what need to be prevented. Okay. Anto may dapat ya iwasan. So iraraya kasi analysis no ayan sa padapa doctrine at nagamit ya bawat leader at talagang aga pinagawan na prevent kumbaga talaga na 100% niya naiwasan tan. Pero at least na prevent iray problema unya at diskulaan. And the sa padapa doctrine batchmate it is not only applied to a problem in school. Ang tunirang problema. Ayaso sa kaya palikatan ko basta antamla no minsan at kakulangan tayo may panunawa katunaya may doktrina o best practice ya tutumbukan ko atay sa padapa doctrine which is very applicable at sa rarayay uncertainties o kaya challenges especially sa nagagawa natin na diskulaan. Relatedly at sa tanya inaral mi at the Asian Institute of Management at ang nangula sukyan at ay project ya Oplan Best at the same time at ay porsigido ak bilang retired police general ya gabay ko'y marakot mauksoy su eskwelaan katon agawa at ay Oplan Project Best para sa raraya problema ken eskwelaan. Marakatan, it's my first time actually to hear yung doctrine yan sa padapa. Sa padapa. Walay gabay ito ibagatan, batchmate. May sa situation analysis. Okay. May pa is problem analysis. Okay. May development analysis. Insan may double PPA, may problem analysis para sa may pagka-solution of the whole problem. So, wajad internet tan bats katon i-research tan. Ang gandatan i-review man na wala ray challenges
ya nakiking ko ipapoilon ko ya ikin for question tan sa tay analysis ya naralami. So sana nga classmate, ito yung mga yung nasabi mo, yung best practice niyo BES na in-implement mo doon sa Marinduque man ito? Jad Camarines, Camarines Norte Norte. and Negros Oriental. Okay. Camarines Norte and Negros Oriental. Sana ay ma-review, maigi ulit ng ating mga otoridad para sa security, kapakanan ng ating mga estudyante. Kasi napakasakit sa isang magulang na makita mong pumasok ang anak mo, pagbalik niya, wala na siyang buhay. Napakasakit po nun sa isang magulang. Narinig ko nga yung interview sa isang magulang, Sekwantulanti General, at gusto ko makulong sila. I don't care kung anong edad nila. Gusto ko makulong sila. So you see the pain. That's the result of the pain na cause nung pagkamatay ng kanyang anak. And kaya sana ma-prevent ito in the future na ulit, na wala na mangyayaring ganito. At ma-integrate natin. Gusto ko yung programa mo, BES, no ha? BES. Yeah. Sana ma-integrate yan, ma-adapt yan sa mga ibang schools, lalong-lalo na dito sa ating lungsod na Dagupan, and to the rest of the LGUs dito sa buong lalawigan ng Pangasinan. But Joseph, may project yaman ako ni. It is my intention na i-share sa Philippine National Police leadership. And I'm very happy for the last few years at gagamitin da. Oh. So ayala may siguro nangyari dugamay bagam dapat i-review da. I-review da lalamat, arumanda, i-edit da, isan i-implement da lalamat kasi wala may nangyari walay kakulangan tuman. Ayaat yun. Walay programan talaga yung nagagawa. In fact, nang wajak at serbisyo Bat Joseph, walay akabasa ya DepEd official sa Manila. Kwanto na nabasa to may PNP Oplan Best. Grabe naman itong pag-iisip na ito. Ha? PNP ang nakaisip kung paano ang security measures sa eskwelahan at sa estudyante. Aron ko man actually. Pero very product part akad saman. Katon nung nanununod tangkutan no amay DepEd i-appreciate to much more at sararay local elected leaders tayo. Much more at sararay may akayurong chief of police tayo, provincial director tan regional director. Yes. Katon na I cannot help myself kundi in text ko may kabat ko ni active with PNP. Why not visit the PNP Oplan na bisita Eskwela Strong. I-renew yo. At the same time, agkila manunot ya kini, agkila manunot ya project ya PNP, tawalalayan ng saman ni. I-renew yo, i-edit yo, i-relaunch ninyo. Tapan nanang ya Philippine government, ya walay gagawan tila ng saman. Kundi, kinaba ya renewal of tasking, renewal of accomplishment, at the same time, makatulong tayo tapan na prevent. So, nagawan krimen at campus tan irarayay eskulaan. Okay. So, General classmate, I thank you from the bottom of my heart for giving us your time. Although limited yung time natin, but we can extend your interview later doon sa punto por punto kay Atong Remo. At para mas ma-discuss mo pa maigi, limited lang kasi yung time natin dito kasi may susunod na programa. So, General, thank you so much, classmate, for coming. Alam ko, busy ka, pero binigyan mo kami ng oras para may share mo yung views natin at para sa kapakanan ng ating mga kabataan. Yes, thank you, Bat Joseph. And saka siyempre, ay alara may best practices tayo previously as active. I-share tayo at community. Okay. Thank you, Joseph. Okay. So, saray balitan matua, SBM, sa kabusol na saray manag balitay tilatan fake news, MBTF. So, untulik ka rin ni nasaran pakabatan paimano, malalapodid saray manangan tabay. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat.
San ang putat-putang informasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Indeed, hanggang sa dulo ng walang hanggan, ika'y aking mamahalin. SBM, Saray Balitan Matua. Sa kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilantan fake news. So, untuloy at atin talagagik alas 9:39 sa oras na yun. Kantabay ni siyempre sa lawas yun kaaro kapaborito yun, JCB, Joseph Kanilang Bakani. May ambugya tayo manaya at pamilya ng Madam Alicia de Guzman ya naandid bilay sa bangkay daw at tanatan niya lalamayan de Guzman residence dita na Dulag, Binmali, Pangasinan. At si Karaso Itulor at sa agaw na Sabado petsa 27 adami niya makankabat sa rekakanayon kabulug-bulugan kabalos-balos sa linawa nen Madam Alicia S. de Guzman. Yasay tulor data ating tanagagik at sano June 27, 2026 at oras na alas 8:30 na kabuwasan. Say misa nagawa at Jesus Nazarene Parish ditanad Binmali Dulag, Binmali, Pangasinan. Insan sa internment nagawa diman at Binmali Memorial Park. So our condolences to the family, especially sa ating pastoral president ng Jesus Nazarene, si Sir Richard de Guzman. So condolence po sa family. And by the way, at ating tanagagik, reminders lang po, paalala mula sa Central Pangasinan Electric Cooperative. Dyan sa iago na Sabado agagik at wala susamay sa Nagaw yan nagawan brownout lalamat. Manlapod Central Pangasinan Electric Cooperative atay manlapod alas 5 kabuwasan ya anggad alas 3 ng aram say apektado say intiron munisipyo na Binmaloy except Pututan. Gali swerte na Pututan ay except Pututan, Aminlan Barangay at Bali na Binmaloy na andian na kuryente. Manlapod alas 5 kabuwasan iya anggad alas 3 ng aram. Kaibaditan so portion of Lingayen, Matalaba, Namulan, Kibaol, tan portion of San Carlos ditan at San Carlos City ditan at Parayaw. So si katutan so Pantarian ti lalamat at atong tanagagi.
by the way, itsayan pan kanaunawa, itsay lik matuan lik naay binmali at ating tanagagig anto ha. Ay gabay ko pan ilugay, aray sumisigay tayo, aray man nagbangus, bangus growers titan, da bali na binmali, kumusta kila. Gustuhan ko so gagawin na sa Mapa Agriculture Cooperative under the leadership of our kabaluyan from Barangay Nagpalangan actually, di tanad bali na binmali si Sir Aldo Sibayan. Si Kato Kalamor sa samay untutulong at sari kaparaturan bangus growers mad aliwalabat lang dyan bali na binmali naging nga ditiron luyag na Pangasinan. At saya iso panaon niya nalilik na tayo natan ya El Nino phenomena na tatong tanagagig sa kuya at saramay makakaapikto at sa ating negosyo na say panagbangus. Laputputang na panahon insan nito na timurter sa uran may aliwan masyadong uran si katutan so tatakutan da at sekwanda yan po yung banta sa kabuhayan banta sa kabuhayan ang dala na nagdaang matinding heat index at biglang pagbabago ng panahon sa lalawigan ng Pangasinan. Kanyan dyan sara may bubunag iran simba at nantutumbukan so sa may balita ya agawa so tangok. Tayo may tangok, timatangok iray bangus. Kanyan dako so napirdi. Ang gaano bugsang ni irarami bangus da, ang kakulag niya tatang tanagagig, buburburon dala, haharbisan dala, taakin, pero kiralabat inalugi. At agumpati kasi no inati-lati bangus, agagig, agmula na yarin ilako, double dead sa tawag at satan. No akin mo, aliliway taway tula. Aliliway taway tula. Kaya si katutan so sakit, saramay, problema na sarim managbangus, bangus growers at luwag tayong Pangasinan. Nagkalaro la dito at bali na binmali ta. Binmali is considered as the tulay tawag dat sa ay adintiron region walad nguroy dilak agkulang-ulan na guyor. Mahirap son tatak na tatin talagagik. Seafoods capital. Seafoods capital of the north. And when we say seafoods, of course, because maraming mga seafoods na pwedeng mahuli at dakil ni sari land area na binmali so karaklan ni pukok bibilay ira na bangus aliwan walay pukok ingan niya say bibilay ito labat may crabs wala dito na barangay may crabs. So yung mga ganitong uri ng fish kill na dulot ng kakulangan sa dissolved oxygen sa tubig ay una nang pinabala, no? Nagbabala na po ang Samapa Technical Officer na si Mr. Julius Binagua sa kanyang mga nakaraang panayam. Binigyang diin niya ang panganib na dala ng weather transition kung saan ang biglaang pag-ulan pagkatapos ng maghapong matinding sikat ng araw ay mabilis na nagpapababa sa kalidad ng tubig sa mga palaisdaan. So ito yung main reason kung minsan nagkakaroon ng tangok. Aliwan sa may lapod karakol na sa fish pen, yawalad ilog. May fish pen at sa ilog, nagkakaroon lang ng tangok yan kapag ka-overcrowded naman. Sobrang dami, tapos maliit yung land area. Pero ang pinaka-main reason ng pagtangok ng mga isda, ito yung init ng panahon. So, sabi ng Samapa, malaking dagok ang kinakaharap ngayon ng mga kasamahan sa sektor dahil sa malawakang pinsala na magkakasunod na naitala sa mga palaisdaan sa Binmalay. Sa Palyas pa lang kwanda, humigit kumulang 10,000 na fingerlings ang naitalang namatay na sinundan ng pagkawala ng halos 25,000 na fingerlings sa Caloocan, habang sa Santa Rosa naman ay nakaranas ang isang miyembro ng halos 3 beses na pagtangok sa kanyang palaisdaan. So bukod sa mga similyang ito, hindi rin nakaligtas ang mga grow out size o may lalaking bangus sa Bunuan Binlok, kung saan naitalang pagkamatay ng 300 hanggang 500
na pirasong isda na malapit na sanang pakinabangan. Bukod pa rito, kwanda, na isang grupo agagi, marami pang kahalintulad na datos at ulat ng gataw o tangok ang patuloy na nakakalat ng samahan mula sa iba't ibang dako ng probinsya na nagpapakita ng lawak ng pinsala sa ating mga kababayan. So, kaisa rito, umaasa at humihiling ang samahan na sana ay mabahaginan ng mga aerators ang ating mga miyembro. Aerators, ito yung nagbibigay ng oxygen sa mga bangus. Kaya kung may mga ganitong sitwasyon nangyayari sa ganitong panahon, yun ang kailangan ng mga bangus, oxygen through aerators. So ang kagamitang ito ay malaking tulong upang makapag-supply ng sapat na oxygen sa tubig, lalo na sa madaling araw, at magsisilbing mahalagang proteksyon ng mga magbabangus upang kahit papaano ay maiwasan ng ganitong mga insidente ng fish kill. Kaya nga sabi ko, mga kapaborito, anunutan ko, dakil matire mangiiter na sari similya. Sikatutan so nga project da. Walay mangiiter na similya, tapyan jaruntan, at amay tumay tawag dad sayay, na bawasan may singa liknaan da agagik, ya singa gira natutulungan o nasisiblutan ira. Pero temporary lang naman po yan eh. Ang kailangan kasi, papalitan mo yung supply ng bangus, sana matay. Bigyan mo sila ng similya. Pero wala silang aerator, di mamamatay din. Na-pure di alam lamang may similya, i-enter mo, agauntan. So ang pinakamaganda siguro, ang maging magandang project din ng LGU, lalong-lalo na sa bayan ng Binmali, dahil considered as seafood capital of the North, ang bayan ng Binmali. Maganda siguro, ay tulungan natin yung mga fisher folks natin at mag-project tayo ng ganito na magpamahagi ng mga aerators. Kasi kung nagbibigay nga tayo ng mga farm machineries sa mga farmers, agaunta na tatong tanagagig, tama. Mangiiter tayo na traktor, mangiiter tayo na tuniraman niya bangatlan pakatulong at sari farmers to help them farm, till their lands. Bakit hindi tayo nakakapagbigay ng aerator sa mga fisher folks natin? Puros na lang binibigyan natin, puro similya. Pero ang problema nga nila, wala silang pankontra sa panahon, sa El Nino phenomenon na gontan. So, sa kaukulan da sirin natin na tatong tamagagik mga kapaborito, yung makinarya na magbibigay buhay sa kanilang mga similyang bangus, sa kanilang mga palaisdaan. Bakit kayo hindi kayo makaisip ng halimbawa ganito, magbigay ng aerators or magpahiram ng mga aerators? Agaunta na tatong tanagagik. Nagpapamigay tayo ng traktor, nagpaano pa yung mga machineries na binibigay natin sa mga farmers. Bakit hindi tayo makapagbigay ng ganito aerators sa mga fisher folks natin? Di ba mas maganda yun? Agauntan mga kapaborito. Kaya saludo ako sa SAMAPA. Magandang samahan po ito na mga magbabangus po, lalong-lalo na dyan sa Binmali, para nakapag mantutulungan ira. Sabi nga natin, napag-usapan natin kanina with General Harris Mama, best practices. Gumawa din tayo ng best practice na lalong magpapaunlad sa ating main produce dyan sa Binmali, na makapagpalaki pa tayo ng mga bangus sa mga palaisdaan natin, o kung mayroong mga fish pen man dyan sa mga ilog, yung matulungan natin yung mga kababayan natin. Agaunta na tatong tanagagig. We are helping the farmers. Then we also have to help extend our help sa mga fisher folks din natin. Kasi no baaw labat so kahanan tayo, ang gapi sira matabang sa panangan. Agauntahan. Kaya nakaukulan, baaw tan sira, tapen bali-bali panangan. Singasaya so papasabi natin niya matuan likna anda nata na tatang tanagagig maurman ira ta say gagawin na sa LGU natin ditan konda
At amin ya kawayan, ya atirak at fishpen, ukalunla. Actually, yun ang napakasakit kasi may mampuunan ka tatong tanagaging ito ha. Sana ito ulit, yung prevention or before na may mga mangyaring ganyan, before na may mga tumayong mga ganyan sa mga ilog, tulad ng fish pen, di ba dapat meron ng regulation yan? Di ba dapat napapansin na yan ng LGU na bago sila mag-put up ng anumang structures dyan, ay meron ng regulation. Meron ng mga kung anong dapat na i-accomplish nila sa munisipyo. Agaon tanatang tanagagi. Sa Irmunda, sa Irmon, sa Imbol na Linawada tating tanagagi, pinabayaan nyo sila, and then after that, saka nyo sila may subulan. Sikatutan, so sakit na Linawada. Sana noon pa, na-regulate na ninyo yan. No man put up kayo na fish pen, diay. May regulation na. Kasi you've been there, you're now on your second term. So, more or less, mga 5 years na po kayo dyan. More or less, Di dapat na-regulate na yan. From the very first day na naupo kayo sa office, you should have look after that. Nakita na po ninyo yung sitwasyon dyan at dapat na-regulate na ninyo. Nang sa ganon, agmat na pirdi sa puunan na saray madagsige tima at agontan na dumedependa naman sa kanilang kinikita sa mga bangus na binubuhay naman po nila dyan sa fish pen. Agontan na tatong tanagagik. So, yun ang hindi rin natin may natalusan na tatong tanagagik kasi dapat beforehand meron na tayong regulations Meron na tayong identified areas where they can set up. Dapat meron tayong ordinansa, di ba? Na susundin ng mga nagpaplano na magtayo ng mga fish pen na gawin natatong tanagagik para matintinuno si amin. Kasi ang nakikita nila, pabayaan nyo, and then after that, mampatuntun kayo na regulation. So, it's something very difficult naman for them to accept na ganun ang mangyayari sa kanila after investing so much sa pag-put up ng fish pen. Mong labat nakuro mo may kawayan, di ba? Saliwan mo mat. Agontan. Mong labat nakuro mo may net, di ba? Saliwan mo mat. Mong labat nakuro mo may fingerlings, di ba? Saliwan mo mat. Agontan. Sumampuunan ka. So sana para agmat na pirdi so may panpuunan sagputan irap na saray man fish pen mampibili na bangus, sana kumun beforehand na ilatag na yung regulation, na ilatag na at naayos na yung regulation. Sana ganun. Sabi nga natin always one step ahead, 2 steps ahead, or even 3 steps ahead. Dapat ganun sana yung ating LGU para bali-bali so may batik na negosyo agmat man pirdi kaskasian iray arum ya kabaluyan agontan. So sikatutan sa may concerns na malabat, they do not go against the regulation that because that's the law agontan. Siyempre yung tumbok ira no regulation. Pero sana dapat before anything else, bago sila nakapag-put up dyan, dapat nasunod na ipatuntun lahat nila na saray concerned agencies, ito ang dapat nyong gawin. Huwag muna kayo mag-put up dyan, huwag muna kayo magpatayo dyan, sundin nyo na muna ito. Ganun sana. Agaw, natatong tanagagig. So, sikatutan, sumatuan, Liknay, Binmalay. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Basta agyulilingwanan, mga kabinmalay, ito po ang lagi nating tatandahan. Binmalay, huwag kang susuko.
Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. See you po bukas ulit sa isang edisyon ng ating SBM Matuan Liknay Binmalay. Kantabay lang mula sa Ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team of the technical side si Mr. ENT Engineer Nixon Dakal dan si Mr. Engineer Jael Franz Kayabyab. Antabayan ang susunod kaagad ng punto por punto kay Atong Remo with General Harris Fama. Dito lamang po yan sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito! Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Ilawas, Kaaro, Tangka